Happy Sunday at God bless all po sa ating lahat at magandang umaga po sa ating lahat at maraming salamat po sa nagsusuporta dyan kay Apo Andy at God bless all din po. Maraming salamat po sa pag-service sa akin kahapon sa Bulacan at ibig sabihin ko po, maluwalhating ginamot ng ating mahal na pong Jesus Nazareno ang babaeng yung sobra pong hindi po siya nakakatayo at hindi po siya makakilos kahit hindi po siya makagalaw, sumasakit na po ang buong katawan niya at hindi na rin po siya nakakain at pinalaki po siya, hinulang po siya at nainggit at black magic po ang gamit niya na itim na hangin. Tapos po ito'y binigyan ng himala at nakalakad na po at nagpapasalamat po ako. Nagpas na po ako ng 1,000 subscriber. Maraming salamat po sa nag-subscriber sa akin. Nagpas na rin po ako ng 400 hours. Pinag-apply na ako ng YouTube ng monetize po. Tapos po, may konti po akong tips na ibibigay sa inyo. Pero nagpapasalamat muna ako sa mga nanonood dyan kay Ate Christina Malong, taga Toronto, Canada, tsaka taga Saudi po, Iloilo, tsaka taga Tarlac, tsaka taga Bulacan, ano pa ba itong Baguio, yan po, maraming salamat. Kasama na po sa Bicol, Camarines Sos, maraming salamat po sa mga nagsusupport at nanonood sa akin dyan. Unang-una, mega shoutout po tayo dyan kala Mercy Yanda, tsaka Jeffrey Reyes TV, Narda TV, tsaka Evelyn Martinez. Mega shoutout. At ganoon rin kay Lira Trinidad. Maraming salamat din. At sa taga Saudi rin po. May content tips lang po ako. Nagtatanong po si Lira Trinidad, nag-aaral ka po ikaw ng isang spiritual. Ang payo ko lang po sa inyo, pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo, basta't i-focus nyo lang po ang paggagamot. Unang-una, alisin ang galit, sa iyong kapwa at isipan. Nawa ang Panginoon Kristo maghari sa iyo, kasi dati ganyan din ang ginawa sa akin ng Panginoon. At lilinisin ang iyong katawan at isip at puso para matukoy mo kung nagbibiro o nagkukulab-kulaman lang ang iyong pasyente. Yun lang po. At mabuhay ka. At yung may nanonood pa pala sa akin na sa vlog ko dyan, pag nanonood ka pala sa akin, sabi mo, bakit ikaw ay hindi nakakatulog? At pangalawa ay hindi mo maintindihan yung nangyayari sa iyong buhay. Napakasimple lang yan. Mahina ang iyong spiritual. Bago ka manood sa aking vlog, na ina-upload ko yun, kasi, talagang lahat kasi ng mga body spirit na binibigay ng pasyente sa akin ng Panginoon Kristo ay mga malalana. Dinadasalan ko yun, siniselyuhan ko yun para hindi maapektuhan yung mga taong nasa paligid. Para kaming dalawa lang naglalaban. Ngayon yung mga nanonood, kasi lumalahis na siya sa loob ng katawan ng tao, bago po kayo manood nyo ng mga matitindi talagang labanan, magsasign of cross muna po kayo kasi medyo yung spiritual mo ay paagam-agam ang pananalig at pananampalataya. Lagi lang po kayo magdasal. Yun lang mapapayo ko sa iyo kung lagi ka nanonood at minsan hindi ka makatulog. Mag-sign of cross ka lang tapos bago ka manood, tapos magdasal ka lang. Para hindi. Kasi kung yung dati mahilig ako mag-upload ng video yung mga exorcist, malalaman mo. Yung iba hindi rin po nakakatulog. Kaya bawal po minsan talaga i-upload yun kasi minsan nasasagap po ng enerhiya natin. Pero wag po kayo mag-alala. Wala po mangyayari sa inyo masama. Basta't lagi lang po tayo magdasal. At nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra sa taga Bulacan at maluwalhati po. Yun lang po. Maraming salamat po sa lahat. At God bless all po sa ating lahat. At happy Sunday po all. At mabuhay tayo. Maging tapat tayo sa Panginoon sa ating sarili. At ibibigay naman ng Diyos ang ating kahilingan. Yun lang po ang aking binigay na tips sa inyo. Basta kung nag-aaral ka lang, okay lang yan. Basta ipagpatuloy mo lang. Balang araw, ituturo ko rin ang tamang proseso ng paggagamot. Nang ano man tinuro sa akin ng Pong Jesus Nazareno at tinuro ng Inang Salome ko, ituturo ko din yan sa inyo. Itatagalog ko na lang para mabilis at maunawaan nyo kung ang ibig sabihin ng pagdarasal nito. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po.
Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. Pero may upload din ako mamaya hapon na video ko. Kasi kahapon ko rin yung ginamot eh. Pero bago ako nag-service, meron pa akong ginamot pa isa. I-upload ko po yun. Yun po rin, kakaiba rin po yun. Yun, maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kayo po ang idol ko. Kayo po ang maester ko. Kayo po ang maestro ko. Kayo po ang lahat. Nasa inyo na. Pero ang una, ang aking pinuno, ang aking ama lamang sa langit, ang Diyos Ama na si Jesucristo. Ang poong Nazareno lang ang umahawak sa akin at pinagkalob niya lang ako ng konting kapangyarihan para maglingkod at palayasin ang masasamang espiritu. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat at mega shoutout talaga sa lahat. Maraming salamat po. Pagbubutihan ko pa ang aking paggagamot. Pangalawa, para hindi nagputol-putol na yung video, unahin ko muna makaayon ng cellphone para maganda po ang pagka-vlog. Para makakita kayo ng ibang paggagamot na hindi mapuputol ng kahit anong body spirit. Minsan kasi kinakat nila yung yung video. Meron po tagapaniwala niyan, pero darating po tayo dyan. Suportahan niyo lang po ako lagi sa pagbablog ko at ipagdadasal ko kayong lahat. Maraming salamat po. Ito ay para lang po sa mga taong naniniwala sa spiritual ng Panginoon Kristo. At saka meron po ako nabasa sa comment, pero sinagot ko rin po ang tanong niya. Lahat daw po ng tao, lahat daw ng mayroon rebulto, ay karamihan ay sinasaniban. Sinagot ko siya, hindi. Walang VIP sa demonyo. Yan naman reliyon ng isang tao, lahat yun ay sinasaniban dahil sa ginagawa ng ating isip at mga mata. Kung ano man sinasabi natin sa kapwa natin, katulad mo, nagsabi ka ng masama sa iyong kapwa. Diba? Ang sabi mo sa comment mo, lahat daw na mayroon rebulto ay sinasaniban. Diba may kasalanan ka sa aking ama? Dahil nanghusga ka ng kapwa mo tao. Pero sinagot kita at wala ko sinabi sa iyo. Mali po yun, ang pananaw mo. Huwag mong subukan si Satanas. Yun lang. Dahil ikaw na nagpapatokso sa kanya. Naiinggit ka at nagagalit ka sa mga tao dahil ang mga rebulto lang na may santo ay sinasaniban. Mali. Kung papayagan nga lang ako, i-vlog ko ang mga kahit anuman relihiyon, nakikiusap lang sila. Hindi ko na po yun ina-upload. Marami po, lahat ng tao, wala pong bata, matanda sa demonyo. Kasi tayong mga tao ay makasalanan ng ating mga mata at isipan at puso. Yun lang po. Mabuhay ka po, kuya, sa iyong sinabi. Sana po wag niyo maranasan ang nararanasan ng ibang tao na hindi matukoy ang sakit ng kanilang mga doktor. Pag ito'y nagamutan ng Panginoon sa spiritual, makikita na to ng doktor kung anong totoo niyang sakit. Kailangan po dumaan sa spiritual para ang katawan lupa ay walang hahawak kundi ang Diyos lamang. Ang Diyos na ang bahala sa doktor ng medisina kung anong sapat na iinumin na gamot ang taong ito. Kasi sa spiritual, hanggang hindi ito naaalis, wala siyang makikita kung hindi kadiliman lamang. Maraming salamat po sa iyo, kuya, sa panonood mo sa akin. At God bless all sa iyo. Sinagot ko ang tanong mo dito at lagi ka naman nanonood. Walang pinipili si Satanas dahil lahat tayo makasalanan. Lahat po ng nagdarasal at nagsisimba at tumatalikod sa aking ama ay sinasaniban ni Satanas. Pero pag mataas ang iyong pananalig at pananampalataya at walang takot ang iyong puso at hindi niya makita ang kahinaan mo at sobrang liwanag mo, iiwanan ka ni Satanas. Ikaw ay nagpatokso kay Satanas dahil nangungutya ka ng kapwa mo tao. Kaya anuman reliyon ng tao, wala tayong karapatan na pangunahan natin sila. May kanya-kanya tayong isip at pananalig at pananampalataya. Ang importante dito, nakatulong tayo sa ating kapwa sa espiritual ng Panginoon Kristo at sila ay konti-konting lumalakas at binibigyan na ng medisina ng doktor. Walang mawawala kung susubukan mo magpaggamot sa espiritual. Wala rin naman akong sinisingil na bahid po doon. Maraming salamat po sa inyo sa lahat at God bless all sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Amen.